Nusi sa lahat dito sa YouTube. May manunood pa ba sa mga live natin dito sa YouTube? Tagal na natin hindi nagla-live dito sa YouTube. So, shout out kung may mga manunood man dito sa YouTube. Ang laki ng eyebag ko. Nagpahinga lang kami konti kasi naglakad. Kasama ko si Ate Dolor. Ayan. Kasi nagano ba, sinipag naglakad kaya hindi kami nag-Abu Dhabi link ngayon. Naglakad kami. Tapos nakasabay namin si Ate Lucy kanina doon sa bus stop. Kaya 3 kami naglakad, pero 2 na lang kami ngayon kasi doon siya si Ate Lucy. Ayan. So, pahinga lang konti. Tapos, lakad pa ulit kami. Papunta doon. Yan, mag-live tayo saglit dito sa YouTube kasi ang tagal na natin hindi nagla-live dito sa YouTube. So, hindi ko lang kung may manunood pa or wala na. Wala na eh. Paano na tayo sa ano? Wala namang nanonood. Ba't ang laki-laki ng eyebag ko? So, shout out sa lahat. Kumusta po ang Holy Week natin, mga kapatid? Sabado Gloria ako nada. Panagbi-beach. Panagkakamel. Agumang agsidati lamos na ganyan duma. Ayan. Malpas man ang tisimana tatangatawan. Pero kasjay pa man. Hintay na tangalip-lipatan ni Jekwa. The true essence ba kung bakit natin sineselebrate yung sinasabi natin na pagkamatay, pagkabuhay ni Kristo ba? Yung totoong dahilan kung bakit siya namatay at nabuhay, di ba? Para sa iyo at para sa akin. Yan, yung kaligtasan na ibinigay niya sa atin. Ibinigay niya yung kanyang buhay. Siyang napako doon sa cross. Yan, siya yung nagbuhat ng sakit. Lahat ng hinagpis na dapat tayo sana. Pero dahil mahal tayo ng Diyos, di ba? Inakon niya lahat yun doon sa cross. Tumanak ang kanyang dugo para tayo ay magkaroon ng kaligtasan. Yun. Ayun pa rin yung alalahanin natin, mga kapatid. Na si Kristo ay namatay para sa iyo at para sa akin. Yung pagkamatay niya sa cross is hindi lang hindi lang siya wala lang. Pero para sa kaligtasan ng lahat. Katagumpayan, kapayapaan, kagalingan, and everything. It's, yan. Tayo na? Game na? Yan, dito kami sa may Redwood. Bandang Redwood. Hindi ko alam kung second gate or first gate. Ayan. Wala na talagang nanonood sa natin, sa live natin sa YouTube. 2 minutes. Paabutin natin na 5 minutes siguro tong live natin sa sa YouTube. Tagal na nating di nag-live dito eh. So, kumusta po ang bawat isa, mga kapatid? Kapamilya. Yan. Ito yung sino data? Ayun, yun. Naroon ko na dito. Paano na ba tong camera ng iba? Ano to? Ay, reunion te. Dugas. Ayun, may isa tayong viewers. Hello, shout out. 1 million in the house. Ay, umalis? Sumilip lang. Salamat sa pagsilip. Kung sino ka man. I don't know. Ito lang kasi ang kaibahan pag sa YouTube at saka sa tawag nito? Hindi, sa Facebook ba? Sa Facebook kasi makikita mo yung mga nanonood sa'yo ba, yung pangalan. Pero sa YouTube, hindi mo makikita. Makikita mo lang yung kung ilang tao. Pero yung mga hindi maliban lang pag sila diyan sa baba ba, sa comment. O pag magko-comment sila or something. May nakalagay na sige. Gayak na ulit kami. Maglalakad pa kami ng mga 15 minutes. Kaya ng 15 minutes. Or 15 minutes or 20 minutes, something like that. Naghamunan maglakad, edi go. Malamig naman yung simoy ng hangin. Di ba? At least, hindi naman kasi nag-maritis siyang walang pag-asa. May mga bagay na kailangan tanggapin ba? May mga bagay na walang imposible, pero may mga bagay din na kailangan nating tanggapin. Ayun, shout out, 3 million in the house. Mega love shout out po. Kumusta po kayo, mga kapatid? Meron din pa palang manonood sa natin, sa live natin dito sa Facebook. Ay, sa Facebook. Sa YouTube. Pero ang laki-laki ng eyebag ko.
Shout out po, 3 million in the house. Ayan, 2 million in the house. Magandang gabi, magandang araw, magandang umaga. Saan man po tayo naroon. Ayan, walking time. Ayan. Buti medyo maliwanag pa naman yung ano. Dito sa may ano to, Streetwood. Papasok na tayo sa may ano, My Golf and Country Club. So, na-live na natin to sa Facebook kasi. Kaya sa YouTube naman. At para makapag-ano tayo kay Lolo ba? Makapag-attendance tayo kay Lolo. Yan. So, 3 million in the house. Shout out po. Kumusta po ang buhay-buhay? Kumusta po ang Semana Santa natin? Semana Santa. Tama ba? Kumusta ang Holy Week? Sabado Gloria ko namin Ilocano. Di ba? Panagdidigos di bye-bye. Panagdidigos ni Karayan. Panagkakamel. Di ba Pilipinas? Naguma dati lamuson. Ay na. Ayan. So 4 million in the house. Shout out. Magandang gabi. So saan po tayo naroon? Good evening po. Kasi dito sa amin is gabi. Alas 8 na po siya ng gabi. To be exact is 8. Wala kumain. Ayan. 8:20. 8:20 ng gabi. Bawal daw kumain ng kanin. Yan. Sabi ko naman wala bawal sa akin. True. Yan, 5 million in the house. Kumusta po? Tahimik. Hindi kasi nakikita eh. Tagal na tayong hindi nag-live ng Facebook. Facebook ng Facebook. Ano ba? YouTube. Yan, so dito na kami sa may ano. Yan. Pero blurred man sa kabilang ano. Blurred man. Yan. Madilim sa labas. Ay, madilim sa madilim sa labas. Ito ko ng rin ko. Ah. Paano kasi Bakit? mag-siding kung kunala. Tuloy mo lang. Malay mo ba? Ayun. Mag-siding lao. Huwag kang mag-ano sa may bayad. Blurred man pag din sa kabila. So, ilang minutes din kami naglakad. Kasi nung pagbaba namin doon sa may bus is malis, 7. Yes, 7. Tapos alas 8 na. So, hindi naman siya totally 1 hour na lakad na kasi 2 beses kami nagpahinga. 2 beses kaming nahinto sa may mga benches dyan. Wala lang. Pag-Abu Dhabi lang sana kami. O, yan na yung kamute. Nga ako, ginatang na ni, nadagso, no. Awit lang ako, balangog. Ay, balangog, kangkong yun, di ba? Kamute. Ayan. So, salamat. 4 million in the house. Thank you so much for watching po. Salamat. Ayan, naka 7 minutes din. O. Pa 10 minutes na lang natin tong sarado nating 10 minutes tong live natin dito sa sa YouTube. Ayan, malapit na kami. 15 minutes pa. Lapit na. May sasakyan. Sorry. Ano yun? Wala man. Na lang siguro yun. Bato. Sino ba tong nandito? Fairy Dimples. Hello po, sis Fairy Dimples. Hi first. Yes, salamat po. Thank you so much po for staying there, for watching. Thank you so much. Shout out po sa iyo, Dan. Saan man po kayo naroon. Hello po, good evening. Yan. Thank you, sis Fairy Dimples. Fairy Dimples. Ayan, 9 minutes. So, paabutin na lang ito 10 minutes. 10 minutes live. Thank you po, Kapsat. Kumusta po, kapatid? Kumusta po ang Holy Week natin? So, sana is okay lang po. Sana everything is maayos po yung lahat. Family, work, and lahat-lahat na. Nakakangalay din pala sa kamay. Ayun, kalimutan kong kunin yung pala doon kanina. Yung ba to? Yung selfie stick. Doon sa lamesa, nakita ko yun kanina eh. Yan, 3 million in the house. Good evening. Ayan, nandito na kami sa may Lulu. Malapit na. Yan na yung sign na malapit na kami pag nakikita na yung Lulu. Lulu ng Yaziker. Kamuti lang naman. Bakit mabigat? Yung mga kanina
Mabigat ba? Magalaw siguro yan, no? Kasi naano na yung kami. Sige po, salamat po. Salamat Sis Fairy Dimples for watching at sa lahat ng mga manonood sa live natin. Sa mga magla-like, magko-comment, thank you so much. So, stay safe and God bless po sa lahat. Sana po tayo naroon mga kapatid ko pamilya. Bye-bye! Nakakangalay sa kamay, so I need to end this na. Bye-bye and God bless po. O, paano na to i-end? Tagal ko nang dinag-live dito eh. Tama ba yun?